Sadati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga bae anirang panalamatan na sumiyasukati darulo pairan. Inna Allah la yandurul mar'ata la taskunu ilayha. Subhanallah. Sadati ko Nabi sa bae anirang panalamatan susukatan ni karuman niya. Nabiyasin na punto ng usap ko yung iya. Namiirang ko pa sa Quran. Nakupapatapon sa pasmi. Ha? Nakupapakayas na yung mintin na tulay. Nabiya ka pa ni Gapan na baka bibibit ka sa tulay. Naging mo ka ginaw ba iya, ha? Upama na tulay man. Nalatas mo nung ilayha. Nabiya padugdug sa kailay Allah. Subhanallah. At tunay kipantag o amalo ba iya may kadipanilay no Allah. At tunay arga o galubog ka amapia may kadipanilay no Allah. Kedua hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang tadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sabai, "Lam si kutam pada natbiyan bighairi idzni zawj kana fi sahatillah." Tadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga bae lam si ko lainian bighairi idzni zawj. Kanabon suguan ni karuman niya, kanabon panduan ni karuman niya kana fi sahatillah. Subhanallah. Napagkararangitan sa kaniyan wallah. Lalakaw ko niya lupa. Napagkararangitan wallah. Pagpagaturog napagkararangitan wallah. Pagkanapagkararangitan wallah. Iingalabag sa amala napagkararangitan wallah. Ibig parilaan wallah. Taman sa limamang ni sarilang ni karuman niya. Sa maniyang mga bahin na miya kapira ka makaliwa di kataw ni karuman niya. Subhanallah. At miya kapira. Iga di maginta ko liyaw lupa nararangit wallah. Sa tama na tiyo nabigas sa diga mamang ni sarila, kaya man namiyan na karumang ka. Subhanallah. Nagiyay. Kaya man namiyan na sukong subay ang mawaraw sa karuman niya. Ha? Ito ba tayo yung uso? Oh, walas na naman buya di ko yung bato. Ito man niya. Sukong subay kaya man namiyan na mawaraw sa karuman niya. Oh, subhanallah. Yang mo tagyan panutulan mo kaliya. Kala kali radiyallahu ta'ala. Yang ay sa tigo ali radiyallahu ta'ala. Sabihin na kami ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ana wa Fatima. Pagdagan tigyan sa Fatima radiyallahu ta'ala anha. Iyaw kami tigyan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam pungguraw sa sangata kaguraw. Subhanallah. Kuriya dia tigyan ay ni Samiruna ya Rasulullah. Ibada ya buki ya Rasulullah. Ya Rasulullah inong kay ni pagkaguraw. Natigin na hay ali. Swatigan sugyap pangalalak orang ang sikulangit. Swatigan sugyap may razak. Kaya di inanakan may layakan sunara ka jihannam. Ay may papuno-puno na sa mga bay. Apa nagkupugdorya mga umatakan. Subhanallah. Mga bay iman ka kapapantagan na ebyan ilay. Wallahu ta'ala ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya katinang sa Fatima radiyallahu ta'ala anha. Pero yan ay habibi. Pagkababayang mo, kakasyakan. Ang tunaw-no ni mga malang ka na mga bae. Nagwan tunaw-no, pasiksagiran. Kaya liyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paganayin natin yan sa mga bae. Sa mga bugiran, ang isang pagsapito. Umanisan timan ang asapag yan, namin balian ipay. Pagtugan yan sa ulwag yung mutabayan, tigo Nabi. Ay di sa Fatima, ito na yung mga amalyan. Natiginaginan sa mga bae. Iranda na ikaya, kakapkilayaw mga dato, si ko mga bukiran. Iplalakoyran ko mga karsada. Pagpagilayran sa mga bukiran, adib na kaya ako padala mo ko mga pusiran. Subhanallah, hindi na kayo matu. Ada pa na yung mananin na pagpost. Ha? Ini ang pusiran sa pagkailayron na inindaptar yung sa social media. Napapiya mambuwa ka na ba puluan na mama, na ba gutusan na mama, ang gibo na mama, absaksir ka sa lungan na mori, ang mata anas ka na yaman na niyan na piyagi ilenga giran subuka. Subhanallah. Malungan pa na yaman na niyan nagdema. Oh, namagin sura sabi, 30 minutes arito ka kami. Oh. Lagi, so yaman na niyan na mga bayo. Yang ay sa tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada penantiyo Nabi sa mga bayo siya gada nami. Siya kwapoy kunara ka jihannam. Subhanallah. Mga bayat ni Nabi sallallahu alaihi wasallam kami tataralusok kadugian. Uriyan yan na inisyo Nabi sallallahu alaihi wasallam siya ko Jibril.
Ya Jibril antaw na mga bay, at tingin na mga bayan na napanagupugor yung mga umat ka. Tigo Fatima ya Rasulallah, tunay mga maliran, at tunay dun sabi asukukan ka na mga bay, at tingin na ginan sa mga bay, yan iran din na punatangan. Iran di ka pakatero sa di karata ginawa, unarudong pa iran. Subhanallah. Ay nga na wala di nga di pantero bay, at di karata ginawa, ukarumang ka. Kaya kayo sa hirap din ko ba? Ya kay sana naman na niya sa kataw ba ya arok dita. Subhanallah. Ya ka rangi-rangi. Rahim mo? Ya man na niya na marangit to mamabay. Ya mo naman na niya na ba ya marangit. Naya ka ruman niya na Amir Sham. Allahu Akbar. At nakaruman niya na tabliga. Napaguda sa giyang mutabay sa tingin na karum ako na studio ko. Duwaragon. Diyan kaya karuman niya na ano madigap sudi nga. Baka di balangan, tingin na na, balangan ako. Natingin na ito na, nagsubli na ka. Natingin na yung kabayakan na, makakapalap-gagap na ka na. Natingin na nanayawan sa limo wala. Tingin na yung manila pa sa mo, mga tablik. Limo wala, na dabuto. Tingin na subli na. Natingin na di subli. Natingin na saan man na yung ito, kung nakadigupan umpak na ulungo, kung kapagrinan. Kung tingin di ka lalayami. Ariya. Allahu Akbar. Iwati yung pakalti manolo ka. Ubaw ka tingin yung pagyugi. Napangat na sa miyang tingalian na miya ka sudi yung mutabay. Miya ka 2 years. Miya rin. Napamumuluan na kililitis o kipiway. Sa mutagya pa ko mga mutabay. Na direct kita hindi pa masanin sa kipiway siya. Ayaman na niyan, nakaruman yan. Excited na mo si brother. Di niya di pa magdadaan ng motor yan. Ang hindi ba kayo hindi ko pa man sa motor ka discarded man ka. Puntok man sa Saudi. Nayaman na niya, biya ito ko niya nun. Nayaman na niya, nagpunto ko sa Saudi. Tingin na di ka punto. Kaya nga, dura ko na may ilo ako ka. Na may sugred na ipiyag bigyan na nga, miya ko nga sukabayakan, sukabayakan niya nun tingin. Tingin na sa naman na niya, ito ko na nga, katigus ka man, upak na mga di bagay. Ay lang ito, langon na tagla. Agi, siyempre, mawaraw mabuhay, tigas mabu. Allahu Akbar, nayaman na niya na, ayaw niya pigil ito, napagit mata niya. Imando, tingin, ang muli na ka sa kaprinsisa. Saan ni paimipi ka, saan ni panininda ka, saan kayo sugo ka, asara di ka lumalakaw. Tingin na miya timor ka, gusto na, saraget nung kawan ka. Miya madiin sa malabang upama, siya yuto, na miya masan sa ikmatian upama. Ayaw mga umasawalin na doon si karuman yan. Nalay doon biya ko, tingin yung miya na, inakulay na na so karuman ko. Tingin na di ka na miya kaliw, gugupan. Kung na sumiyong ipanuwangan ka, baka nung pamimbuno, tingin na da. Yang ida na nga motor yan, nabitin talon nito mga sidapi amasan niya. Kaya ako mag-ipanugaw na, tinadi misis, tinadi nga nagtutudang kami ang tatrak, laging tingan sila nito ka, magang suklay tira. Tinakatin sa mga sidapi amasan ko, nag-ipanugaw. Lumini rito, namiyara at naginaw niya. Yang undayaman na niya, bay, sugyan pa ko manin sa Manila, derek sa Giyapo, Sagyan undayaman na niya, laging ina, naikat mo ka, andun na naroon sa kanyang tataros. Kagi ako mapitan, nag-ientawagan siya ito. Tingin na Manila ka, tingin na ngayon ito, tingin na sigaro mga nabiya sagit, nasabi na nga pagkaswaya. Tingin na matan sa kadatu, wala ka di ako Manila. Ginatan ako niya, nabiyaran taon na ginawa ko, saan lagi sa miya swaya? Saan? Iyang natigin sumua. Taman sa miya kali magawin, nagyan tawag man, Manila lagi, ano ka mga sigaro mga tina din? Mata nakalain no riyupod na puso sa kaya kaya talikod din yan. Kagi ako ikapit tunggawin, at tingin na sa kami argaan ka, tingin pagarga sigaro mga, tas kami ang mga panuwangan kay argan na imantong pagulugan ka sa tigit kailangan makaumakasiin. Una sabat makaumakasiin. Narasin, surong guling panatigit para di asar po makaumakasiin na bulingan. At di na pa yun, paganda miya ka na sa plane, miya ko pa sa Manila, dere na kaya po. Tagi di ba, ngunta bumay na sunjog yan pa kay gaiyan, sa miya kaysa, na di siya kratulbot, na miya kapit tugurin na di ka tupad na pa siya. Sunjog yan pa ko man yan sa kaya po, na dere na kaya mo dalad yung tatarusan na mutabay. Naging po kaya salam yan. Assalamualaikum. Asunjog yan nagaw nung ba inag-youtube naman tariman wala. Subhanallah. Biya ka pintuin na di ganda di katapada napas yan. Tingin na biya ka mamusaw, nasa pulor pa na maawat. Katitun na lumiyas yung pitso ka doon yan. Na biya ka pintu-pintu kong yagay sa giti. Kaya tingin usawan ng nagari lawas yan. Na sobra pa sa ini awat tagutu. Kaya boy aman na niya nakapalunit ang mga kubal. Kami yan luto. Nakanap manubumiya sugat ang dalaw. Hindi na bumiya kuriti. Agi buag sa itian kung niya kapituloy. Malungaman ng dama. Pimasakanan. Mga ulama, natagin iba kagito suhadit na mi aliw nabi. Mga bain, ada lawan yan amadu walungan na morin.